Pinlaban siya talaga ito. Ako ba sa amin naisip dyan eh? May chance kami. No. Let's ganito ulit. Kung mabubusan. Pero mas ang tingin gawa ng game, balance naman. Bago pa nito. Yak, di po rin ako kuya palamit mo nito. Bago mo rin, hindi lang sa third set na eh. Oo mo ba nagkaganon third set namin? Seven lang. Hindi ako na siya pinalabanan tayo. Pataliban tayo, yung hindi na mo. Start ni Pierre. Bago tayo tinatapos. Oras na lang 11. 9 Roll! Oras na! Kasi mag-tuwa sila. 0-0. Nung masambot na rin. Ini rin, ito wala. Ne, ito wala. Senaryo. Ito wala, may okay. Sapat. Nakahimik yun. Pag-asa mo yung pat. Parang baling ball. Outside. Di ko yung match palugin. Bawal. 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 Meron naman tagang video, ano? Gusto ko yung sigaw ni Araw niya na mamaya. Umabot pa, panalo. Umabot na.
Heaven po. Sinong hit? Five dead. Ten five. Okay lang. 8-1. Sorry pa? 9-2. Ay! 9. 4-9. Bye-bye. Seven up.
Picture tayo kita. Ay, picture mo dyan. Tayo mo, picture mo na. Tayo mo tayo siya. Kodak. Tayo mo.